Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y nag-isa? Sino ang iibigin? Ikaw sana.
Isa? Isa? Ha? Kano yung ano yung ngayon lang muna yung kainin, di ba na? Oo. Okay na yung ano. Iyan ako nga ngayon tapos yung linggo lang. Ay, bayaran mo na ulit. Sige. Yung ngayon, tapos next week. Advance na ano. Para mag hindi naman nag-printed ang pasok nila eh. Wait ka pala? Grabe ka, mas kuya. Ulo mo. Hinahanap na kita eh. Sabi sa Gusto mo magadana. Ay, di nag-iba na ang anong Facebook mo. Hindi mo na ginamit yun. siya yun. Siya yun. Mori ka lang. Dali nga ako dun sa ano, ano pa nga ako sa galit sa akin yung Muslim. Yung ano ako sa akin Muslim, bigyan ko yan. Biyara ko sa kalahati. Ay, nakuha lang din doon. Oo, doon sa mismo sa katrabaho ko. Sabi ko, ano lang yun? Ang bahay ay itong boarding house namin. Tapos ang boarding house niya ay Hindi ka man lang pinuntahan. ano lang, magka-ship pa kami. Hala, Ay, oo nga, magka-ship pa kami para sa panggabi noon. walan ko. Pagdating sa akin ng pagdating ko pagpasok ko ng ano, ng gabi, panggabi kami pa rin. Tol, nagbihis ako sa'yo. Hindi ko pinansin. Kasi hindi mo pa alam. Hindi ko alam. Pag ano, pagkatapos ng permission namin. Kuha ko yung mga gamit ko. Sabi sa akin ng dito namin, yes, pasapin mo muna doon sila Kanon, saka si, ano, Pabito, at nag-gigas daw sa'yo. Sabi ko, ano nag-gigas? Sabi ko, pare-pares kami, kakasahod lang namin, pare-parehas. Sabi ko, Ito nga, kay Kanon lang, no? magkano? Kay Kanon, 3,000. Agoy! Doon sa isa, 2,000. Ano? Sabi ko, ako tol, sa akin naman sabi ko, tol, wala nang problema yung sa akin. Kasi ano lang naman yan, kung ginamit ko sabi ko yan, kung sa akin lang yan, babayaran ko yan kasi utang ko naman sa iyo at ano. Sabi ko, magkakamit bahay lang tayo, di mo lang ako tinanong ano. Saka magkaan tayo, Oo. di mo lang ako sa'yo pinunta, nag-iinom mo kami sa boarding house minsan. Sabi ko, kakasahod ko lang. Dapat magtanong. Sabi ko, Malapit lang. inano ko lang siya, inano ko sabi ko, huwag mo tayo magkano tayo kasama ng loob, bayaran ko mga kahit kalahati. Hindi ko naman sabi ko yan yung Ginamit. pero hindi ko sabi ko bibiglayin yan. Hindi ko bibiglayin na ano. Kaya ako sila. Okay. Hindi ba sila nagtaka na yung sisendan mong Gcash ibang pangalan? Kung sa ibang pangalan halos nakatrabaho ko yung sinindan ng ano, kaya hindi ako gaano nag-decrypt ng ano ko ng mga katrabaho ko na ano. Kasi halos lahat sila sinindan ng gano'n. Halos lahat siguro sa Facebook ko. Oh, pati si Ramil. Halos lahat. Pati sa Tinelia. Halos lahat ng Buti si Paring Panis at Alerto. Hindi, pinagapang ko agad kay Kuya Panis, hindi ko, nung tumawag na kay Kuya, kaya ano, ginawag ko na kasi, pagising ko, nagtagal ko na nga yung ano ko. Paano nahack yun? May link ka bang pinuntahan? Yung naging katat ko yung ano, yung taga-Bicol na si ano, si Emilio, yung pala, yung Facebook niya, lahat na din. Ayun sa akin. Siyempre halos kababata ako rin yun. Nasa ano yun, nasa Basta Korea. yun na. So, nagtataka ako. Huli na niya sa akin sinabi. May sabi niya, sa may na sa akin siya na ayusin na. May ayusin na gusto lang. Tapos kaya mo, nagsabi siya sa akin. Sabi niya, pre, utangin mo nga muna ko ng ano, kahit mga 2,000. Utang nito, nasa ibang bansa yung utang kahit na ito eh. Sabi ko na ko, pinaksiwang ko pa ko eh. Hindi ko sila niya, huli na pala lahat. Yung naano ko yun. Ayun, tapos Huli napasok. na, ano na, nakapag ano na rin ako na, ano yung naging food ko. Ay! Lasing ako noon, lasing ako nag-iinom. May ginamit siya sa akin na link na ayusin niya lang ito. Ano niya rin yung ano ko. Naipasa ko din siya, ipasa ko sa kanya.
Tapos hindi ko na nalaman nung nagsabi ko sa akin na manghihiram ng pera. Sabi ko mabuti hindi ito manghihiram ng pera kasi sa mga bansa yun, manghihiram ka ng manghihiram ng pera, di ba? Oo, nakakapagtaka. Uli ko na rin nalaman. Tapos natulog ako. Wala na. Pagising ko, pati yung kachat ko. Sabi sa akin nung kachat ko na yung mga yung taga Bulacan, sabi sa akin, nanghiram ka sa akin ng nung binigas na kita. Hindi ka na sa akin nag-reply. Sabi sa akin, ha? Ang galing ng scammer, ano? Pagtingin ko nga, ay, agapan ko agad si Kuya Panis. Kasi, minsan, sa bagay kay Panis, pag nakuha ko ng pera dyan yan, hindi yan nagbibigay hanggat hindi ako nagbibigyo call. Oo. Dapat ganun kasi naman ka-alert ang tao. Hindi yan nagbibigay. Kahit yung kaya kung nung nasama nila kami na wag yung ticket na namin nag-problema. Nag-chat na rin kay Kuya Panis Ganun yun. ang ginawa ko. Natawag ko sa tao. Wala po, saka pinapuntahan ko kagad yan kay Kuya yata, kay Tia. Tama kayo mo kami kay kasi hindi ako nakuha ng pera kaya Tawag ko nga. Kasi baka mamaya, Sabi sa parang Malapit pa naman mag-send yan kasi kung sabi ka ng 10,000, 5,000, magbibigay yan kinuha eh. ko lang, nakailang kuha ko yung 10. Nung nakaraan, kinuha ko 12. Minsan, kahit chat-chat lang ang nag-uusap kay Paris. Minsan mag-jaya, ang video ko na, ikaw ba yan? Bibidyo ko lang ko yan. Sisend yan siya. Buti nga yung kaya inagabang ko agad yung kaya. Wala nang kasi sabi mo, walang daw mag-ano. Oo. Buti nga iba, butal-butal na. Pero mo ko eh. Ayan, ayun na sila. Sudan dahil, kundi. Ayun na eh. Sakay, naraot nga yung kulturan. Kaya daw. Sa taon mo. Ganun mo eh. Pakukod muna sana. Ganun. Sus! Wow! Ang gano'n mong kung kababae mo. Okay na, Teresa na. Ay, pa! Ano? Gano'n mo na. Gano'n mo na kung kababae kanino. Hindi mo na nagkaramday. Hindi mo nagkaramday. Kuya! Kuya! Ano mo na, ano mo? Apa. Ano ba yan? Limitawan. Hindi Um, mo ng tubig nyo. wala nga. Sasabihan ko na nga si Bay mamaya. Diyos ko po. Araw-araw na akong kalog-kalog. Tapos araw-araw ng pagod. Siyempre, hindi mo na rin Oo, tapos pag-iigibin niya pa ako ng pag-iigibin. Mariusik naman. Dapat ka mo, pwede, okay lang sana kung lapis lang. Ay, buti nga nag-suggest ako. Wala ko. Pagpa-house, oo. Ano ba tinag-host? Yan na. Ayun, pati may house. Lagyan mo, isang dami naman dito. Wala ka sa akin. Yung nakikita pa magalit. Wala ka sa akin. Siya pa ang galit. Di ba, nakaboard ka doon. Yung ganyan na yun. Malakas sa amin. Ang sabi niya. Kasi di ba nung kanina, pag nakaundi sa baba, transfer ka. Siya pa ang galit. Pag napatay ko. Oo. Sino doon? Kasi yung kapatid niya. Bakit? Kailangan igibig ko ba? Layo na mula dun sa bahay. Siguro ko tapos bigyan. Sabi ko, bahala ka talaga dyan. Pag nawalan tubig na, tanggalin na yan eh. Hinigib namin, tanggalin. Pero, magkisigib ako kay ate. Magbabayad na lang ako. Papayag naman yun. Papayag naman yun. Hindi, stop ka naman na. Ano yun? Dalawa pa binabayaran mo? Isa lang Isa lang, sabi ko kay ate. Sabi niya ate, bakit ko pinapag-give yung kapitbahay? Sabi ko, hindi, paano sabihin ate, bawal ka dyan, di ba? Oo. Sabi ko, ate, paano ko sasabihin na bawal siya doon? Oo. Sabi niya, bakit siya nag-i-give doon? Sabi niya sa akin,
Oo, kasi Nakakahiya linya naman. mo yan, Anong linya mo. gagawin ko, te? Bawalan ko sila? O, magagalit sa akin yun. Sabi ko, ay ni ate sana, sabi niya. Sabi ko, hindi ko piliting bawalan yan. Maliban na lang ikaw ang magsabi. Private ata yun. Si ate ngayon, ano, babayan ko din. Naging close ko sa naging na-close ko din. Ang hirap katulad niya, no? Lahat sila, ako lang may iwan. Ano naman, tihiyaan ko tiwangwang yan. Oh. Tapos maghuhugas na ng plato, walang tubig. Mm. Ang hirap ng maghuhugas na walang tubig. Si Kuya Bay, sasabihan ko mamaya pag dumaan. Roslyn! Hindi pa dumaan si Kuya Bay? Aawain ko na yun, kakadwa na. Pagod na ako araw-araw eh. Ito mo tubig. Sila ate. Din galing doon? Saan ba kung magaling doon? Dalawa kayo igib, dalawa kayo. Hindi, kanila yan, linya. Kikiigib lang ako. Iba na paligid niya? Ha? Iba ang linya niya? Iba na yung magkaiba na kami. Ang kalinga ko na lang sa ate Lily. Lagi naman ganyan, Diyos ko po, sa dami namin. Diyos ko, ang dami kong alaga. Ay, isang liguan lang nila, tawag na lahat eh. Ako ba maligo ko kahit ganito maligo? Nakakatatlong timba ako, mahigit pa. Mukupang buwas pa lang, isang timba pa lang. Eh sila nga, kapag talagang walang-wala, yung as in kahit kapitbahay walang tula, pinagkakalakalahating timba ko lang mga yun. O, kalahati muna tayo. At sa barangay naman ako magigib. Pero kami nung kasi hindi naman mawalan kasi si Kuya Bal. May oras. Ano kami, pero kami may oras ng igib, may oras. Kaya may oras kami, malakas yun. Tapos bawabi ni Kuya Bal, hanggang 12. Hanggang 12. Eh walang-wala naman eh. Kaya nung kahit may tubig pa ako, yung mga batid ba, hindi ko narasan nung nakaraan na wala tubig. Tapos nung nagbuhos, ang lakas ng tubig, hindi talaga nawala hanggang hapon. Mabuti naman. Hindi ko sabihin si Kuya Bay, pero alam na siguro, hindi pinatay talaga. Hanggang hapon yung tubig. Abot pa nga sa likod. Abot na lang yung nagdigding kami ng tubig. Kasi yung bala ko, makiusap ako. Oh. Hindi naman okay naman. Butot meron. Naawa din. Naawa. Saka makakalawa ka ng sampo. May tulo kasi ikaw, linya mo, balik-balikan mo na lang. Kahit padandahan ka. Ha? Pero pag nakikip, hirap. Kaya, Buda, magbantay ka nga din doon.
Nak, dali mo nga ito kay ila kuya ang bag. Kuya, sabi mo pag gamitin mo ha. Ay, sige po. Ay, nag-grade po
kuya? Oo, kaya dito sa baba mo. Ah, sige po. Punuan ko lang yung mga drum. Kaya lang tulog na pag-iisip dito. Opo. Matulog ka dyan. Malakas kuya? Mag-assignment na kayo. Anong assignment niyo? Papairamin ko na po siya, tapos na po ang gabi. Ah. Turuan mo nga sa hindi. Yung sagot, alam mo. Ha? Papakupiin na.
Buda, pakinggan mo kung may bumibili ha. Buda! Halika nga, di ba sabi mag-assignment ka? Saan ka ba? Di ba nag-assignment ka? Gumawa ka nga muna. Talagang ikaw awake ka.
Buda! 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 Yung ito ka nga sa loob naman mag-assignment para matawag mo ako pag may bibili. Anak, busy si mama. Doon kayo sa loob. Kuya Bay! Bigyan mo naman ako ng tubig! Walang tulog to. Saan ba to? Pinuhin niya ko kahit ibaba mo. Ito mo. Kahit dito man lang sana ako makaidib, wala Ah, ko. wala rin. Umawak ka naman oh. Doon na rin ako nagpanlaw nung isang araw. Mamaya, initin mo pagka nagbarala yan. Eh, pag naligo yung mga bata ko na, wala na, lumag na ako. Mamaya,
kupag na yan. Ay, yung delivery ko naman din. Hindi na, dire din ako. Kahapon pa. Buta na siya. Hindi na ako sinatira. Ano yan? Ibinigay sa akin, ilang pagkain namin kagabi. Nakakapag na. Binigay sa akin, may kagabi na dumating. Kabahay na, Nay. Ito na, hindi niya kain sila mama. Palbasa. Galing ka ba doon? Oo. Saan ba kami na? Tingnan mo kumaya, Nay. Tapos ako bumalik. Nay! Ay, sasaling ko pala, boy. Wait lang. Balik! Nay! May ako na, Nay. May ako na balik ko. Magkano to? Bigyan ko ba kay mama? Baka wala ako mamaya eh. Bisik na. Hindi ka akin. Hindi ka bigyan na. Sakto, wala kami ulam ni Buda. Si mama kumain sa gabi. Umala rin kami. Hmm. Alam sa lang siya. Mainit pa nga. Umay pa kanina kaya lang kutsud ako eh. Yung kupag, ah. Yung kupag nung kupag, ah. Agasan talaga, kailangan pa talaga hugasan to. Madadaanan to eh. Oo. Boy, ano to? Eh? Yung kupag mo, ah. Kung pakain ko mo Ah. hapon. Ibalik nyo kasi yung ano, ang dami naglagay doon, hindi nyo nilabalik. Oo nga eh. Sabi ko na, sana yung lagayan, nagtatapos na. Nandun na ata. Ganun na lang doon. Mamaya pa ba ako? Para laging busog yung mga Meron lang yun doon. hayop ni Dario. May mga ano doon, yung hayop lang buto. Kasi may nagalagay sila doon ng ano. Oo, okay na yun. Ano, sabi ko lagay nyo doon kasi sayang, ang daming sayang. Gusto ko yun kasi parang hindi ako may problema ng pagpakain. Thank you, boy. Sabi ko para Oo. ng lagayan. Kaya ako ngayon'y iiwan. Siya na nga ba ngayon ang bagong buhay? Puta, nangingialam ka ng cellphone. Bakit sinasaktan? Ang dami. Ayaw din tayo.
Ma! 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 Ma!
Minuto dyan. Minuto dyan. Lisa, yung sagot daw. Ma! Mas nabitawan ko sa pasaktong bahay mo. Hindi ka na natutulog. Agip lang naman eh. May ginagawa ako, Ma! Ayan, thank you, anak. Okay na, okay na. Okay na. Ano ba sabi? Guys, bumili ako ng bangos. Tapos meron hasang ang dami. Bangos. Thank you, anak. Tilapia, bangus, lilinis niya. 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 Tilapia, bangus. Bakit hindi mo alam ang sagot? Tapos na? Tapos na sagutan? Sasagutan na lang? O sige, wait lang. Kunin ko lang to para hindi umapaw.
nabili, anak? Ah? Wala. O, asan na yung sasagutan? Dali. Ay, wait lang. Magpalingas lang pala ako, anak. At ano? At ipakuluan natin yung pagkain ng ano. Isa. Ng... Dahil lumimot ka sa kanya'y ng aking sakop nang may babalik. Ang daming hasang. Lutuin natin pagkain ng chuchu. Ano ha? Dahil lumimot ka sa kanya na aking nagpapaalam. Napakasakit. Biglang gumuho ang iyong daigdig. Kuha ka na ng pen mo. Tapos pagbalik mo saka tayo magsagot, ha? Hanapin mo nga muna yung takip nito, anak. Yun sa loob. Ah! Meron nata. Ilan?
Ilan? Durog? Kuluan natin yung pagkain ng manok. Ay, okay. Ah, so good. No, ako? Ah, I see. Wow, totally. Where did you buy that? Doon, simula yung Galing kay Papa? hindi. Pagpangbilang milk yung binibili ko. Sa grocery store? Yes, pala yung Ah, okay. nakita kami. Like a snake. Oh, go na kay Mama. Dali. Busy si Lola. Dali. Kuya Bay, tubig ah! Hirap na kasi ako mag-igib guys araw-araw. Kaya sinasabihan ko yung may-ari na na lakas-lakasan naman niya yung tubig sa linya namin kasi nakikigib pa ako sa ibang linya. Sabi mo kay Ate Pet yung lagayan niya ng tubigan. Yung mga timba mo daw ka mo lalagyan ni Mama ng tubig. Dalhin mo dito at nakikiigib ako kay Ate Rosie. Dito, nakikiigib ako kay Ate Rosie. Ang sama, dami ka talagang sauce. Buti nga, nag-offer sila ate. Naaway ko na si Bay, pagod na ako araw-araw. Bunyeta Kaya naman. nga araw-araw na lang naman. Pwede nang... Kung isang beses sa isang linggo, pwede pa eh. Oo. Pwede Iyan, ganyan. araw-araw na. Pag nagsiligo sila lahat, wala na estudyante. Alam nga naman, tatanga ako na walang di ba lang tubig. Yung tabo ko sa napadpad, meron na sa'yo? Nasa CR. Sabi ko na eh. Ang PR ko yun. Nasaan kayo? Ano ko kaya? Anong matatapos yung project ni Breno? Yan mo lang anak si ateng magbubuhat. Kaya nga. Mag-assignment ka na doon. Hinahanap, wala ka nakitang plywood?
Dito kahapon. Dito ko lang nilapag, oh. Dito ko lang nilapag. So, Ha? na to. Ha? Oh, lagi may beef daw. Nandun sa bandang candyhan. Beef ang nakalagay. 13. Isa lang? Ano na si Buda? Diyan kasi pintuan. Ano pang gatong. Maggas ka na kasi. Wala kang pambili. Wala ka nang gas? No. Ano? Yan na. Papunta na. Dami ko. Laging masigla at masayahin kung may nababagapat, nilalagi, napusuot. Oh. Oo. Bakit pala nilabas ko yan? Wala nga palang hawakan yan. Hindi yan mabubuhat. Babalik ko yung Ay, di, ano? Hindi, babalik ko nga ito. Ba't pinulit mo? Diyan ka ko muna. Para kang bata naglalaro ah. Ano? O, ibalik mo muna. Ah! Ito nga niya ang ano, libit-bitin ko sa loob. Ito itong walang hawakan. Hindi, halin mo dyan. Kaya nga ni, tinunok muna nga. Matulog na ako sa akin. Pinasok ko lang yung inyo, pagpinda. Ay, dami. Ayan na ang superwoman. Ano na, kaya na ako magmadali para matapos. Di ba ako nakalinis sa loob ba? So, mabigat.
ang ibig ko itong maliit. Ano ba yan? Hindi na nagliwa. Kasag na ba itong isang batsa? Saan? Ayan. Hindi ah. Malagyan ko. Malagyan ko lang itong isang gram. Mas makalat. Buti na lang, hindi na tama yung bagyo na. Napakalaki niya eh. Ha? Napakalaki ng bagyo. Saan na? Malapit ng dumikit sa Pilipinas. Signal number 1 na ata sa Aurora. Ngayon? Oo. Ano yun? Kalapit pa lang yan. Wala pa. Hindi pa pala naglampan. Hindi pa, nasa Pacific pa lang siya. Pero yung sakop niya, simula Pilipinas hanggang dulo ng Japan. Ganun siya kalaki. Hanggang Mindanao pa nga eh. Sobrang laki niya. Buti na nga lang hindi tatama sa lupa. Pero Taiwan tatamaan niya. Taiwan, China. Hindi siya tatama. Namatay naman yung apoy ko sa... At isusunod ko na yung mga modis ni... Basilio. Pinatay ba ni mama yung sunog mo kapon at ang baho daw? Kaya naman pala namatay. Hindi, sobrang usok na kasi dito sa amin. Parang na kaming nasa Tagaytay. Kaya pinatay niya na. Malandi. Ang kalat kasi.
Ganda naman ng mata mo. Mata ng pusa. Namiss ko rin si Haro. Si Haro, kakulay niya yung mata ni Haro. Meron pang gatong doon na pinapakuha ko si Drake. Kaya ako pa pinapakuha. Doon sa loob ng tindahan. Yung mga kahoy na doon sa taas yung nakaraan. Puro tuyo yun. Hindi naman niya kinukuha na. Nasaan na naman sa mga yun? Meron pa naman yun. Mga nagbibilangan pa nga ng gawa. Kaya gawa niya isa. Ako ba? Natatanong nila kung paano naman ako. Kaya mabubwisit ka na lang. Nagko-computer ka sa gawa. Kulit yung mga ano ni Mama Basta. Nalagyan ko dito. Yung gram mo nalagyan mo. Dalagang ko lang yung dalawa eh. Tapos na ako habang wala pa yung bag. Kanya kami ang hirapan mo noon. Puro puti pala yan eh. Yeah.
Oo na. Tama na ang patwa ng kapitbahay. Para ito iiban. Eh di tapos. Ano na ba? Hanggang downy na yan, Tita Sang. Ha? Hanggang downy na yan. Sa akin na bawa. Ha? Ano ba, Black? Nagaling na ba yung tenga mo? Active na yung binili ko. Malaki ng collar niya. Oh. Malaki ng collar niya. Galing din din. Pinibigay ko sa kanya yung black tapos sa ayaw niya. Naglalandi na kasi. Hindi mo nga na-alagaan. Ano yung maliliit na po? Sabi mo mo na. Andun, nadedikadal din. Sayang naman siya. Hindi pa naman nakain, paano ko kukunin? Nasaan ba? Andun kila mama. Buti pinapadede lang. Oh, hinali ko sa maliliit eh. Malaki pa yun sa mga anak niya. Magandang po siya yun. Maganda pa ng mata. Ala! Umarot! Babalik-balik pa siya, wala naman lalaki. Marami na laki ah. Kaya din yung puta. Kada lang din mag-aanak. Wala. Nakikigib lang kami. Wala nga! Kulit pa rin ko na ba yun? O, asan? Meron ako na ako na ba? Ang dami mga baka.
Mula ng saglit, di ba? Kanina pa ko pahiram yan. Minsan malakas niya. Eh, ayoko. Makakahiya naman kay ate. Ba't ka nahiya yun? Hindi naman nila ginagamit. Eh, mamaya maglalaba rin siya. O di, totoo mo. Di, okay lang yan. Hiraman kayo. Ay, hindi. Eh, Ang patulungan mo yung linya namin kahit mahina. wala na ngayon doon. Kaya ginamit ko na yung hose. Wala, oh. Saan ba kayo ng... Natulo talaga yan kahapon, may naka-isda. sabi mo, di wala, 3 araw Hindi na. nakadalawang timbalang talaga ako. Sabi mo pala. Hala kuya ba, kahit tanungin mo yung mga kapitbahay. Tay-tay mo. Naawan, alam mo, naawan na lang sa akin si Kuya Ramon tayo igib dyan. Ah, Kaya sabi niya sa akin, umigib ka na. dito na awa na. Eh nakikita niya ako dyan, kabilaan eh. Sige, okay lang yun. Nagkaigib ka. Hindi ko nga kaya ng buhat Hindi, Kuya dyan ba? sa kasiyan ba, nakaigib ka sa nila. Oo, yun nga. Eh, hindi naman pwedeng dyan ako lagi mag-iigib at gagamitin din nila araw-araw. na Pilipin mo talaga. dyan, baka dyan ang para ka. Ano no? Talaga. Oo, mayroon man doon eh. Wala, oo. Wala dyan problema, Kuya Bay. Wala pa rin.
Ah! Ah! Ato paano nga? Dapat! Yung tubig! Wait lang, nataya ko! Putulin mo muna ah! Ibabalik na natin sa kalahati. Tulo, wala naman talaga to si Bay. Naasa.
ng tulo. Buda! Mag-ano ka na, anak, at kakain na tayo. Naiyak na naman ni Maverick. Parang kayong bunso. Oh, tatapon. Sayang. Gusto ko lang para may gagamitin ako sa isain.
Ang sabi ni Bay. Ewan ko sa kanilang dalawa, nasa CR nga niya ako.
Ay, nang ha, magsandok ka na ng kanin. Kanin natin dalawa. Kakain tayo. Ay, hindi pwede. Pag-aaway na kayo pag ganyan maliit. Huwag ka kasi nangaaway. Ikaw na nga lang nakikibahay. Hindi, wag ka nga. Hindi mo inaaway sa Fredo. Tapos nandiyan ka sa bahay nila. Ay, hindi kita pag-nunood. Sige. Yan na, kakain na tayong dalawa dyan. Iiwan mo naman ako. Kaya kulit din naman ni Buda eh. O, yan sa'yo. Umupo ka na dito. Huwag mong pangpunas yan at hindi yan pamunas. Paano mo yung kasarating doon? Alam mo, kanin mo lang sinandok mo. Hindi mo lang ako pinasandok. Isa yung kanin lang yan eh.
Ilan ang ulam mo? Ba, ulo mo? Mamaya ka na pumunta, kumain ka muna. Nagdiretso ako lang ng isang tao eh. Ano oras pa ako darating? 11:30. Bigay ni Marian, ano siya? Mainit pa yung kanina? Ako hindi sila nag-iibigan. Sabi mo. Kasi mo paparating kay tita mo na. Sabi mo nga. Kinausap ko rin si Dre. Sabi ko, kuya ko yun, ito na yung magpapuluran. May natin talaga kami bumalik sa advantage na kasi kasama mo kami. Kung yung bahay mo to. Hindi naman pwede siya Iisa siya. Sabi ko tapos sabi na mag-aaral. Hindi ko nagsakumbaga. Alam mo, nahirapan kami ni si Brenda para lang bumalik sa pag-aaral. Hindi siya nag-iibigan talaga. Iba dati pa siya. Ano ba dahilan ng ginagawa mo si Sandra? Gawa yung pag-iigit ng nakarang araw pala. Basta ang dami. Ay, doon? Hindi yung basta kita nga rin.
yan, naglaro sila dyan. Ang hindi kasi sila negative. Papansin. Hindi sila magandang ito. Paano ito masarap? Hindi si Sisi, hindi niya. Ano po? Ano ako eh. Ano mo yan ba? Gando na. Magturingan kayo, magkaibigan, mag-best friend, sabi ko mag-tropa. Kasi wala namang iba-iba sa inyo, sabi ko. Kasi pag ganyan kayo din, sabi ko, ako naman yung nahihirapan. Sabi ko, nasasaktan din yung puso ko. Kailangan ba sa niya? Hindi. Kasi ibig sabihin talaga, iwan talaga sila cellphone dito. Bawal na. Oo. Sabi sa sinabihan natin dahil sa sabi niya, anak, bahay mo to, pamilya mo. Dapat naman Sabi niya. hindi. Baka naman isipin naman din si Drake eh. Bakit ako lang pinagsasabihan? Hindi parang mama din mo yung binata mo. Hindi ko naman kasalanan ganito. Parang dapat pareha sila mag-usapin mo harapan. Yung kababatiin mo sila. Hindi ganyan. Yung kayo-kayo lang nag-aaway kayo ganun. Kasi pag si Drake lang pinagsabihan mo, baka sumama din loob yung binata mo. Sabihin, hindi ko naman kasalanan yung mama, ba't parang ako may kasalanan? Hindi mo sabi, baka mapansin niya siya lang kinakausap mo yung Pero dito. naaawa din ako sa anak ko kasi sabi ko nga sa kanila, iyan, nagpapahinga kayo na natutulog sa sila ang balik sa kalasyo. Yung anak ko, pinapatakot ako saan-saan kasi siya yung anak ko. Kaya dapat hindi naman nila dapat nga hindi na siya kasali sa pag-iinaw, ito bahay nito eh. Kaso laki sinasali ko siya kasi gusto ko maging patas. At saka magtulungan, kasi isipin mo, yung mga kahit matanda na lang mas mo, dapat yung open mo. Kahit tuloy na siya. Pero gusto ko na kaya, Bayad yung tuloy. Niya, matutulungan mo siya mag-ibig. Hindi ba nila naiisip ilang dami lang yung bayang na iniibal ko, yung nagamit lang nila yung pinapapalitan ko, di ba? Dapat din din ang ano mo, sa sinisermonan ko kayo, sabi ko, hindi dapat ganyan. Yung kayo lang nag-aaway dahil lang gusto, mababaw naman dahilan. Kung hindi nyo pala kaputin, hindi nagsabi ko sa akin na ayaw mo, di ba? Ikaw na magawa ko. Kaya naman magaganyan sila. Sila lang din naman. Pansin ko nga, di ba dumating si Bo, mas close na si Bo. Di ba dati, nung last mundo, si Cedric at si Ambal, lagi magkasama. Parang sa puwera na nga si Ambal, dumating din si Bungbong eh. Yung lagi sila magkasama kasi Si Ambal, ayos lang sa kanya yung, ay, pag napapagalitan ko, wala siya relasyon. hindi siya madamdami. Pero nagkatampuhan din sila ni Cedric ng isang araw. Gawa nang naiinis din po si Cedric kapag inaano siya ni si Ambal, yung pinasunod. Sinabihin ko din na huwag nang kailangan yung trabaho ni Cedric kasi siya yung running ko. Kasi siya yung anak ko sa kaya kapag pinuutusan ka ng kuya mo, sumunod ka kasi kuya mo yan. Sabi ko, tsaka ako dyan. Ayun, wala naman kumalian. Ano na tayo na mag-ayos? Wala naman kayang baliw. O ayan, magkausapin mo muna sila bago pag hindi pa Sabi ko nga, kay Darius, kaya siguro Sana rin yan.
yung prinsipe ni ba, panganay din ako, panganay din siya, o di ba, di sila Kaya tingnan mo magkasubuan. si Ambalat sa si Buga. Oo, magkabangayan din. Kasi parang sa bunso. Bakit? Kahit si Asel, di ba, pag nagsigaw din kasi, si Direk, pwede, o kasi panganay, ay di pala siya panganay, bawalan na pala sa babae. Pero kung kasi mas matanda siya, nauutosan niya sa CCTV minsan, di ba? O sa tindahan, si Direk, may nabili. Oo nga, sunod yun. Kaya ako sabi mo na muna, pag hindi pa rin sila magkabali ng matagal na napapasin sila dito, usap mo mas pinanihin nga, usap mo. Papareha sila kasi pa rin kasi yung nagkakasundo sila kung hindi ka kailangan. Ako nga yung nahihirapan kasi siyempre pare-parehas ko. Ay, tubig na! Sabi ko ba yung ano mo dito? Wala ka naman. Pero hindi naman tita doon. Hindi naman tita, matay na rin ako. Wala ako. Yun nga rin eh. Tingnan mo pagdating nila, di ba? Mabuti ko lagi kasi yung ano, tubig, malapit. Bibilangan sila ng mga trabaho nila. Eh, bakit ako? Pagdating nila na may trabaho. Ang mga isda na lumalangoy. Diyos, hindi kumukupas. Ang mga isda ay mahalan. Diyos, hindi kumukupas. Pagka nang malungkot. Oh, praise the Lord.
kupas. Oh, praise the Lord. Ba naman? Oh. Magpunas ka ng gigi ng ulo. Nasan ka? Yung bawal at ang gawal. Jesus, sa buhay kong ika'y may saya. Jesus, Allah sa buhay kong ika'y may saya. Jesus, Allah sa buhay kung ika'y may saya. Mami, bre! Mama, Mama, nasaan ang tawel to? Ang mga isda ang Diyos ng kubas. Oh, praise the Lord! Ang mga ika aoy ay maalan Diyos. Ngayon mo ang mga isda ang ay ng Diyos di tumutupa. Huwag ka na malungkot. Oh, praise the Lord. Ma, kanina ka. Ma. Ay, kuya yan. Kaya mo nasuot mo naman ako. Sakto lang naman sa iyo. Malaki kasi yan. Ma'am, pwede ko pa. Alitan mo ang malaki. Lagay ko dito sa Durabox. Ay. Au. Ang mga isda
ng malungkot. Oh, praise the Lord. Tatalakyan yun. Mapapansak. Kayo balik lang sa wag na yan! Andun yung bag mo! Sa may salamin! Ayun. Ay!
Medya. Ano magpapa? Medya. Ma! Ma, sana yung mga medyas na mo. Yung mga medyas na nasa kwarto. Ewan ko kay Papa. Pilit na ganun. Ma! Ma, saan ka ba? Reyes na ito. Ma!
Ako yun. Mga tao. Mami, nabili! Wala talaga tao. Wala naman nabili, wala naman tao. Papasok ka na, Bon? Oo nga, kaso hindi naman ako napan ni Mama ng medyas. Ma! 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 Wala naman. Wala naman. Mamaya bili. Ano ba yung problema mo na naman? Ano po? I don't wanna go another stop from Ayun ang speaker to. Ang dami ko palang tira, hindi ko pala nakalahati. Tatang hindi ko pala nakalahati ko, no? Hindi ko nakalahati. Okay, muna ulit. Bigat. Bango naman yan.
Ano yan? Ha? Tingin ako dito ako may medyo. Oh, nasa yung pares nito. Kita mo? Ah. Nung ako'y bata pa.
water. Ma! Ma! Pero may tubigan. Di pa nahugasan ko lang ang mga gamit ko. Right. Yes po. Mabasa ka, anak, ha?
You go, you go. Show me you. To the middle of you. God only knows. Why, oh, why? Okay. Mm. Oh, What is that? Walang spoon? wow. Talaga ba? Mm-mm. Ah! Ah! Ano? Pauwi? Ah.
Pa.
Bakit may suga? Ayoko, kakarusin naman nila yung ano mo. Makayod nila yung ano? Yung magpupulis. Makakayod nila yung magpupulis. May magpipicture. Show me what you to the light, to the middle.
Na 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 na. Na na na. Na na na. Na na. Since I hear a love song, and you hear me forever. Langit ka, lupa ko. My life, my roles, my style, my attitude. If you love me or hate me, I don't care. But don't play with me. Rayma. Where's my gum? We will go. If you hear me now. Cause I never in love. Inangay na ng hangin ang masamang panaginip. Kaya't bigyan ko ng unti-unting naglalakad. Buda, kumuha ka na ng pera. Buda. Palabas na ako. Nangingiling ko lang sa'yo. Nakaraan ay lingapin. Unti-unting naglalakad. Kung tayo'y matanda na, sana ay di ka magbago. Kailanman.
Chingas.
Kaya kami ako magpuso, hindi na lang ako
I want coffee! Ay, asa na pala yung kape ko? Ang tagal kaya, ang dudumi ng damit nila talaga. Yes, pa! Ano? Kaibigan ko araw-araw namamasdan sa pagsilip ng hangin. Pag-ibig mo'y wagas. So many kalat pa din. Nag-igib ako kaya hindi nakapaghugas ng plato. Ganyan, baka walang kasama. I will taste your coffee! Ang buhay ko ay gulong ng palad. Kulang pa nga isa ah! Magpalaigit ka na, tita ha. Diba? Sabi nga ni Tito, kailangan pa niya ng babae, di ba? Di ba kasi nananawa pa ano, sa kumain may ika. Dadagdagan pa niya sa kumain. Lumalaban pa naman sa akin si Asin. Lumalaban. Ayos naman yan sila ate. Kaya, baka pag dumating si mother nila, kukunin niya yung mga yan. Hindi, kapag dumating.
doon, yung malaki, di ba mag-isa lang dyan, paraan, malaki na. Tinutukan, dalawa. Ito yung sa nilipat ko dito sa ulo. Ilan namin yun? Anak yan o... Anak na yan o... Anak na yan. Hindi mo namin nakakita. Patay na yan. Diba, ang hirap palatan yan, ganyan. Akala ko mas madali kasi makita. Wala, ang salit balahibuhan, liliit. Nakasalpak ko sa balat. Masarap pala yung kape mo, sir. Isa-isa. Pag-debate na ako. Dapat kalahati lang nilagay mo. Lahat yung nilagay. Ay, hindi na tulong. Hindi ka ba dumaan? Huwag ko pa maglabas ng binigay ni Jelen ng mukha. Kapagod ako. Mag-ano muna ako, maglilinis muna ako sa loob bago ako magpanlaw. Ang buhay ay gulong ng talam. Ang buhay ko ay gulong ng palad. Ginangay na ng hangin ang masamang panaginip. Unti-unting naglalakad, tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin. Unti-unting naglalakad. Ano ho? Ay, kala ko others. Akala ko alis ka rin, Shen. Ano? Wala, ang
pangarap ko ay ang ibigin ka. At sa habang panahon, ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ay ang ibigin ka. Di man ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may raming bukas pa na mayroong saya. Ha? Inawin na hindi biro, huwag kang susuko. Sipin mo na lang, kaya may hugasin, may kinakain. Sabi nga nila, huwag kang mainis kapag maraming hugasin. Ibig sabihin lang na ay sagana ang iyong hapagkainan. Darating man ang isang araw, kay lilis at di na matanaw. Tigil na sa pag-ikot ang mundo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit ako pala'y naging isang hangad, naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong kanda, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, pagbabayaran mo.
Ayaw ko nang mangarap. Ayaw ko nang tumingin. Ayaw ko nang manalamin. Nasasaktan ang damdamin. Kulong ng buhay. Tuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim. Sana bukas sa ibabang naman. Totohanan na tayo pare-pareho lamang. May damdaming di nasasaktan. Puso mo'y nasaan? Ikaw ay aking minahal. Sarili ko'y napabayaan. Mula nang ikaw ibigin ko. Tanging sa'yo lang humikot mundo ng puso kong ito. Nahihirapan man ako dahil dalawa kami mahal mo. Wala kang sumbat, maririnig mo lang sa labi ko. Dahil sa pag-ibig, natutong magtiis. Dahil sa pag-ibig, mahalin mo. Ang puso kong ito na di umaasa. Nahihirapan man ako. Dahil dalawa kami mahal. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sana'y meron na akong dangal na ipagmamalaki, ipagyayabang.
Toyo. Tuyo. Lagay ng mantika. Mantika. Kaso wala pang mantika. Ubot ba? Ubot. Ubot naman. Ah! Ha? Tara na. Ilan sila? Apat. Dalawa. Yung jowa niya sa kayong mga kapatid ata niya. Para may bilis ka tayo. Huwag mong papuntahin dito ha. Ayun, doon na yun sa bahay. Hindi naman yung... Hindi pa ako nakakapag. Linis. Ayan sa bahay, ilang oras na. Mamaya kapasok ko na. Pagod nila, kakain na. Ano nilimuto mo? Munggo. Yan. Maraming kasi. Gusto mo, kumain ka na rin. Sabay ka na rin. Sabay-sabay na tayo. Umili na ako 50-50. Okay na yung damit kita. Oh, wait lang. Papalit din ako.